Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng aking nanay noong ako'y bata pa. At paulit-ulit niya itong ikinukwento sa tuwing magkakaroon kami ng salo-salo. At nauuwi ang kwentuhan namin tungkol sa mga kababalaghan. Mahilig kasi ang aking pamilya sa mga ganitong usapin. Lalong-lalo na ang aking nanay. Nangyari ito noong ako'y nasa 6 o 7 taong gulang pa lamang. Sadyang napakakulit ko noon at hindi magkanda-ugaga ang aking nanay sa paghabol, pagpalo, pagsuway sa mga ginagawa kong kalokohan. Marami kaming mga tauhan noon sa aming printing. Kailangan kasi ng tatay ko ng mga tauhan para tuloy-tuloy ang pasok ng mga bagong proyekto. Sa dami ng mga tauhan ng tatay ko noon, kung kani-kanino na lang ako minsan pinatitingnan ng aking nanay. Marami din kasi siyang ginagawa sa tindahan namin. Isang araw, dahil sa kakulitan ko na bagok ang ulo ko noon, nahulog ako sa lamesa ng printing at nagkalat ang dugo ko sa lapag dahil nabasag ang aking ulo. Hindi napigilan ng nanay ko ang kanyang galit. Halos lahat ng mga tauhan ng tatay ko ay kanyang namura, nilait, at kulang na lamang ay balatan niya ng buhay ang mga ito dahil sa nangyari sa akin. Normal na reaksyon naman yon ng mga nanay. Pagkatapos mangyari ng insidenteng yon, naging palaging mainitin na ang ulo ng nanay ko sa lahat ng mga trabahador ng tatay ko. Halos konting galaw lang ng mga ito ay agad niyang napapansin. At konting mali lang, agad-agad niya ring itong minumura at nilalait. Parang ipinamumukha niya sa mga ito na kung hindi dahil sa kanilang mag-asawa, ay wala rin sila. Halos walang araw ang dumaan noon sa aming bahay na hindi siya nagmumura. Hindi na nakapagpigil ang aking lola nun. Kinausap niya ang aking nanay. Sinabihan siya na bawasan ang pagmumura sa loob ng aming pamamahay. Dahil hindi daw natutuwa ang mga nakatira doon na hindi namin nakikita. Pinaliwala ito ng aking nanay at hindi ito pinansin. Patuloy pa rin niyang ginagawa ang nakasanayan niyang pagmumura sa mga trabahador ng aking tatay. Kahit na konti lang ang mali ng mga ito. Hanggang isang gabi, habang naguhugas siya ng mga pinagkainan namin, sa tapat ng lababo meron doong bintana kung saan hinuhugasan ng mga screen na ginagamit sa printing. Madilim doon. At tanging maliit na ilaw lamang ang nagbibigay ng liwanag sa hugasan ng screen. Nagiinuman noon ang aking tatay at ang mga kaibigan niya sa garahe namin. Nang bigla na lang silang may narinig na malakas na pagsigaw na nanggagaling sa aming kusina. Tumakbo kaagad ang aking tatay dahil alam niyang sigaw yon ang kanyang asawa. Laking gulat ng tatay ko nang nakita niya ang aking nanay na nakataas ang lahat ng buhok, nakaturo sa bintana ng lababo, nanlalaki ang mga mata at hindi maipaliwanag na takot na bakas sa kanyang muka. Paglingon ng tatay ko sa bintana, kitang-kita niya ang isang lalaking naaagnas ang muka at napakasama ng titig nito sa aking nanay. Natulala ng ilang segundo ang tatay ko at nag-isip kung ano ang gagawin. Dahil may alam ang aking tatay sa mga salitang Latin, agad niya itong naitaboy sa pamamagitan ng orasyon. At dahang-dahang nawala ang ulo. Magmula noon, palagi nang kalmado ang aking nanay. At tila ba natauhan siya sa nangyaring yon. Pero hindi pa doon nagtatapos ang lahat. Isang gabi habang nasa labas ang tatay ko, kasama ang mga barkada niya,
Hindi mapakali ang nanay ko sa aming kwarto. Parang nahihirapan daw siyang huminga. Kaya't ang ginawa niya ay bumaba siya. Doon siya nagpahangin malapit sa bintana at lamesa kung saan namin iniimprentahan ang mga damit. Marami kasing bintana doon. Tahimik ang paligid. Tulog na lahat ng trabahador. Hinihintay ng nanay ko ang pag-uwi ng tatay ko. Makalipas ang ilang minuto, bumukas ang pinto kung saan naguhugas ng screen ang mga trabahador namin. Laking gulat ng nanay ko na parang merong malaking anino ang papalapit sa kanya. Ayon sa kanyang paglalarawan, nakabihis ito ng pangpraile at wala itong ulo. Dahan-dahang naglalakad ito papalapit sa kanya. Hindi siya makakilos sa kanyang kinauupuan. Hindi siya makasigaw. Animoy parang kontrolado siya nito. Kusang gumagalaw ang kanyang ulo papunta sa gawing kaliwa. At doon niya nakita ang hinding-hindi niya malilimutan sa tanang buhay niya. Isang naaagnas na parang galing sa pagkasunog na ulo ng tao. Nakanganga ang bibig nito. Animoy parang gusto siyang kainin o meron itong gustong isigaw sa kanya. Hinawakan ng braille ang mga kamay ng nanay ko habang itinidikit ng pugot na ulo ang kanyang ulo sa mukha ng nanay ko. Sabay sigaw ng, "Huwag mo na kaming tularan! Mahirap dito sa impyerno!" Biglang bumalikwas sa pagkakahiga ang aking nanay. Pawis na pawis ito nang magising siya. Tuyong-tuyo ang kanyang lalamunan sa hindi maipaliwanag na dahilan. Naghanap agad siya ng maiinom na tubig. Sakto nandun lang pala sa baba ang tatay ko nang magising siya. Ikwinento niya ang kanyang panaginip sa aking tatay. At magmula noon, palagi na siyang binabantayan ng mga tauhan ng tatay ko. Binigyan din siya ng dasal ng aking lolo at tuluyan nang nawala sa sistema ng nanay ko ang pagmumura niya. Isang beses nakainuman ng tatay ko ang dating may-ari ng bahay. At naikwento niya nga ang naging karanasan ng nanay ko. Ayon naman sa dating may-ari, noong mga panahon daw ng Kastila, itong tinatayuan ng bahay namin ay dating tapunan ng mga pinapatay na praile, Hudyo at mga nauhuling espiya noong panahong yun. At nakatayo ang dati naming bahay sa Bacood, Santa Mesa, Manila. Kaya ikaw, mahilig ka bang magmura? Manlait o mangape ng kapwa? Ngayon pa lang pag-isipan mo na itong mabuti. Dahil hindi mo alam, baka ikaw na ang susunod na pakitaan ng praile. Kung nagustuhan niyo ang kwento na yon, marami pa tayo mga paparating na kwento. At lahat ng ito ay hango sa totoong buhay. Kaya huwag ka na magdalawang isip. I-click mo na ang subscribe button.